Mukha yan na bikutan ng gabaw. Wala nang labo-labo. Nationwide na. HD pa. Luzon, Visayas, at Mindanao. Ang laki na ng sinasakupan. Ang ganda pa ng signal. Enjoy ang bongga sa All TV. Oh. At Angeline, hindi man ba gani nag-uuso? Hindi nag-uuso. Yo, Dintik. Hello. Graduate na, Noy. Amo na. Mayroon na mag-count kita. Kain tayo, Dintik. May paigado pa, oh. Luto ni Padiris. Nagkapapakik. Yan. One slice of chocolate cake. Amo! Karaunan na. Amo, Noy. Salamat, Noy. Nakaraos. Ano na kita? Nag-graduate na. Hindi na masakit ang mag-apply. Trabaho. For viewers, hello po. Kakauwi lang namin galing sa graduation. Ikaw naman mo aesthetic na butangan. Kain na tayo. Ako na, suwan na, mga butangan na, pupus o. Kain po tayo. Mapag-reveal na rin din sa nagkailan ang mga butang sa kanan dahil. Ano, budol fight? Kasali. Budol fight. Sino na? Ayan. Magbubudol fight po. Oh. Si Misari. Ayan ang sinasabing habang may buhay, may pag-asa ko, Jason. Congrats sa iyo at sa pamilya mo. God bless and good things all time. Yo, salamat po. Salamat. Ajusan. Ha? Tina. Ano? Picture na ka. Ito ano yan? Kapital. Story. May pakik. Saglit. From RJ. Ha? Sarado mo tanga rin. Tayo, sino bumili ito? Si RJ. Salamat kay RJ na pagbili ng cake. Sponsor. Picture daw. Sa'yo mo yung Papa. Ate Ami. Ate Ami. Congrats na katapusan mo na. Congrats na katapusan mo na. Congrats na katapusan mo na. Pa. Ano mo? Hindi. Ako nagtata. Kasi ako nagtata. Dapat nakatuga pa. Congrats na katapusan mo na. Ano caption mo? Tayo ka dyan na. Tayo. Ulit na eh. Lapo, kain po tayo. At ang magtuga ka. Baya pagtangis nyo eh. Hindi, nagpapagkikay. Inaanak ko sa Salamat po kay RJ. Happy graduation. Dito mo din mga Gram RJ. And Aliman family. Ito na sa ano? Tanda ka na ka-ubel. Kung ano tanda ka-ubel. Yun, masaya tayo. Napakasaya ko at graduate na tayo. Damag.
Picturean. Suot daw ulit. Pang May Day. Naulaan. Naulan na. 1 hour na pasag siya yan. Hindi naka-upload. Ay, nauna pa si May Ijin. Naka-upload na. Nauna pa akong nag-May Day. Ay! Hindi ah. Nagbabaguhan nyo. Yun. Yan. Eh, focus. Sasaba. Oh, tapos sa kuwa, sablay. Ako nagtukik. At ito pagkikik. Tapos kusket ka di. Amo, sir. Kaya nga ni. Umuoy! Nasawi ang mag-asawa matapos barili ng isang lalaki sa barangay Amparo. Yan viewers, hello po. Computer. Umagang Huwebes. Nagasina. Dali, gugulo mo. Nagasina kaya. Computer para na pinag-computer. Ayaw mo computer. Wala ng buhay ang ibang babae nang dumating Gaya, nag-transfer. Yan. pero Ato pa kick. Ulit Corona pala. pa, talaga sas. sa lupa. Corona pa ka na. Parang pa. Ato, kick. Wala, naulog. Kuya pa na, kick. Uyo pa na ngayon kick. Mga Manila, nasawi ang isang lalaki matapos Sad pa. barili ng Naman kopya. sa O, tuwa. May kopya. ano pala. Sa kopya. Tinatagpuan ang biktima sa Silmit. kanyang higaan sa garahe na may tama ng balang sa labi. Ay, amo, iba, puti. 45 baril. Makapirang ribbon, most behave. Israelalim na sa paraffin test ang amo ng biktima at ang siyam Nagpa. na trabahador na nasa compound nang mangyari ang insidente. Titingnan ng PNP kung may kinalaman Adi, para gun ka na. Balik na sa dun. pagpatay. Yan. Naglaan 100,000 Good. piso ang pamilya ng biktima para sa mga pagtuturo sa salary. Yan, mana. Ay. Yan ang viewers, hello. Once again, happy graduation and good luck for the next year. Amo, Noy. Salamat, Noy. Dapat pa lang, kanto pa. Ay, dapat on pa talaga. Mare pa lipat na muna di ceiling pan sa to kusina. Pakuan. Sa to ba i-bulb? 11 viewers, hello po. ng mga pulis. Ang Ang sarap na di. Mainit na. pangingina ng tulong ng National Bureau of Investigation. Ay, saan kaya pa? Di na sa napa. Budol fight. Kamang nagmaliwanag. Budol fight. Oo. Amo. Adi na lang. Ambo, budol Kuhan fight sa po lamisa. kami. Nakikipag-ugnayan sila sa lahat ng ahensyang maaaring makatulong Budol fight. sa dalawa. Sabi naman ng kapatid ni Chuck, wala siya nabanggit ang anumang pag-aalala. Bago sila naitulak na nawawala. Huling nakita sa Pilipinas at Cohen noong June 21. Itong persons of interest na ang tinutukoy ng pulisya sa kaso. Naghain ang picture ng Office of the Solicitor General para makasila ang birth certificate ng suspendido magpapalakyon si Alice Book. Ay kay Solicitor General Penalty Guevara, kailangan makansila ang birth certificate. 12 viewers. Ang nakapagkain ng forward of petition sa korte. Kung magkakaroon ng korte ang forward of petition, bilang mapapagalisik sa pwesto ng Mia. alkalde Cebu dahil sa kanyang eligibility sa tungkulin. Kinalungan ng Philippine Coast Guard na maipagamot ang isang Chinese engineer matapos masagatan sa kamay habang mula ng isang bulk carrier sa dagat na sakop ng Antique. Nagkamulang Ha? malaman Saan na lamisa? pinalaking Chino Saan na sana? tamaan ng fan blade at kinailangan dalhin sa Ay, ospital. sakit na ng ulo Galing ko. umano sa Lansha, China at patungong Indonesia ang barko. Sinundo ng isang rubber boat ang PCG ang Chinese at nilapatan ang kaunang lunas habang nasa biyahe papuntang Ward sa Iloilo City. Sinalubong sila doon ang kinatawan ng bulk carrier at nagdala sa kanya sa ospital. Sa sports sa talo pero parang pabalik pa rin ang nangyari sa US Pilipinas matapos mahuhusan ng Georgia
sa Olympic qualifying tournament Huwebes ng gabi. Lamang ang Georgia 40-20 sa second quarter. Pero humabol ang Gilas at Kung ako nag-graduation na agto sana, nilubak na, batag isa ka. pero sa huli, panalo pa rin ng Georgia 96-94. Ipat na kantos. Kasi nga ay natalo 4 kantos. pa rin ang Pilipinas sa semifinals. Naglinubak. Crucial Ang grabe. advantage laban ng Georgia na kailangan manalo ng 19 points o higit pa para pumusal sa semis. Mga kalaban ng Gilas ang Brazil. Noon pa sana pinapaano nung asawa ko sa ALS. Noon nandun kami sa Maynila. Kaso yung nagtatrabaho ko. Mga fans ng Gilas Mang na. Ting na. Lalo mo sa diploma mo eh. Ay, ako papabayadan mo. Na. Gina. Di. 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 Yung pagpamanap yung ako. Sa naran mo. Ada di papaibo. Ah, kapitan ko. Iba di alam pero na. At ayan na. Diploma na tayo. Original. Kulay. Apply kagad tayo ng 7 viewers, shout out. Yo. apply tayo ng army. Sino nanonood? Bintek. Mang na. Oh, Mang Nanoy. Pwede na din i-apply na yung ano. Army. Laos na. Laos na lang yung edad. Sobra na yung edad natin. Napagkuhan ka naman, mag. Ito, kailan mo naman po? Sabi. Pwede na lang akong pumasok sa kapgo. Sabi ni Ilolo Duming. Shout out kay Ilolo Duming. Di po may tatapusin pa tayo. Balak mag-pista. Tapos gusto kong kunin yung ano. Tulad ng mga society equipment. Back operator. Mga pamilya sa atin yan. Mga ganang trabaho. Mga operator. Para kung naisipan natin mag ano. Abroad. Pwede yan. Punta tayo kay ano, kay Tintik. Marcia Nandira. Hello po. Shout out po. Maki Gonzales. Congrats. God bless you. Salamat po. Ano? Yan, di ba? Sabi, tiyaga lang yung ano. Paggaling namin. Nasa ano pa yun? Yung sa paggawa doon kay Mary. Yung bahay ni Mary. Tapos, nag-aalis, ano pong alis na to. Paggabi, sulat, module. Tapos edit pa. Taga lang talaga. Tapos nung time na nandun kami sa Balatan, kay Rika 2, yun. Sulat, edit, puyat, tsaga-tsaga lang. Para makatapos. Bilang buwan din. Ganun. hanggang 2018. Isinama rin At least nandito na ito na yung ano, sakripisyo natin. Hawak na natin yung diploma. Yung mga paniwala na ano, makakapasa tayo. You deserve all the best in life. Good luck. Yun. Yun, Johnny. God bless. Salamat po.
Wednesday sa Nagkapunyo kahit pagkakuloy ang pagkakas ng presyo ng mga Ano pa lang, kumbaga nagsisimula pa lang. Kumbaga malayo na, mas malayo pa. o ang bilis ng pagtaas ng Hindi presyo pa ng tapos. mga bilihin. Mas mababa ito kumpara sa 3.9% rate noong Mayo. Paliwanag ng PSA, bunga ito ng mas mabagal na pagtaas ng singil sa kuryente, petrolyo, Uyat. tubig, bahay at pasahe. Ayon kay PSA Undersecretary at National Statistician Kasi nung, yun nga, kahapon, tumulang ako dun sa kanila, paano uli. Tapos, umuwi ako dun sa bahay, mga bandang alas 6 ng hapon, pag uwi ko sa bahay, natulog ako. Nagising ako, alas 11 tayo ng gabi. Tapos kumain, hindi na ako nakatulog magdamag. Excited sa ano, bukas na yun. Kapiyat. Ayon sa kumuha ng video, lumitaw ang ipo-ipo matapos bumuhos ang malakas na ulan. Nagtagal lang ito ng halos 5 minuto bago tuluyang nalusaw. Sa ating ulit panahon na namin natin ang magiging lagay ng weekend weather mula kay ABS-CBN resident meteorologist Ariel Rojas. Ito Ariel, may TV first quarter sa Baguio. Kamusta na maasahan ang ating Grabe yung ipo-ipo. Napunta natin yung ano, yung weekend at saka na po ang Baguio City. Wala po ito ng thunderstorms. ano ma? Yan po, kain po tayo. Tikman na natin itong ano. Higado. May? Bili-bili ko din yung May 5 viewers pa, oh. Yun. Five viewers ulo po. Ilang muna yung handa natin. Yung pinatopless meron. Hindi man lang kasi natapat na ano, sahod. Kasi yun nga, yung sinahod ko kasi, yung nakaraan, ibinayad ko muna dun sa building GoPro na ginagamit ko na. Kaya itong sunod na buwan ng mga sahod ko, yun pa lang yung mahahawakan ko na ano, sahod. Nagsisian. Kakain hili ah. Simpleng handa lang, simpleng celebration. At si Papa, nagluto ng 2 kilong ano, higado.
Ang muan. Oily yung Ay, may pasit pa talaga. Ulit, sabihin mo. Milk tea. chocolate. Yun ang yan. Bigyan sa akin. Wow. Yan o. Ma! Yung mongoloid! Ang budol pa ito, kanya-ano na. Kanya-kanya. Bupi. Tapos mo yung gin. Nine viewers, ano po? Basta na, kain na. Kala ko mag-budol pa. Ano may din? Nakakamay ako. Ako hindi. Ma! Ma! Walang di man, ha? Kung tumakboy, bababatukin yun eh. Ma! Ilagay mo na dyan para pipicturean. Hello. Mami lang. Ay po. Picturean mo na ni Papa. Ibupro ko, mga kulot ko. Baby, Nine viewers, sila po. Eh, bakit isang flavor lang yung ano mo? Kasi amo sa naman ti Ami isip. Ni sorry. Na flavor na ilagad. Sa akin. Sabay-sabay na. Ang gamay! Ang GoPro. Oo, tamik-uliman kami. Nauubo na. Gutom na talaga. Wala ka na. Picture na muna, Jason. Picture na ka. Ako po tayo dito sa ating pagluling. Nagpainit na lang po ako ng mantika sa ating kawali at saka ko na nga po inilagay itong ating mga gulay. 1/2 cup po yung sakata na ginamit ko dito, mga mi. At kailangan lamang po ito flat natin dyan. At po natin ito sa katamtamang init na Boy. At sa tingnan nyo nga po, luto na yung Happy mga graduation. kailangan po natin ito. At kakayaan po natin ito maluto. Ay, baby. Ano, ito di ko na nare-request na ako na makaumaling. Di ang pag-human sila kita sa ko kaya natrangkaso. Saan na like? Kapag nakamuti. Ano ako? Milk tea. Pero ko tea. Nilalingdan. Pare. Ay, tamo. Ano natin? Ito natin, lababo. Saan na? Saan na? Ano nga, may din. Kaon po. Kain po! Namaste po. Anong flavor po? Ay, nalilibig din. Lahat parehas. Ito kay mama. Ito sa akin. Nga. Bakit kasi parang so binigay sa inyo? Kain po tayo. Sabi namin. Of course. Gutom na. Papa mo po, no? Naumay na. Hmm. na niya. Hindi oh, kumain ka ha. Baby, kain muna. Oh. Hey! Wag na. Ano no, ano? Hindi ba yung uulan na ako kasi sa kanya? Pagkaluto nung regalo ni Papa. Ano ay? Ako na yung bagong packaging sa akin. Diyan mga mamiras lang yan, guys. Ilan yan, baby? Ano sa flavor? Ay, yung aso. Nagpapasa naman ako kadi ah. Ayun mo.
Pwede mag-erase. Pwede ah. Sige. Ay. Hindi mo na magkakanin mo na. Yamin na, sana si Manay Tibosari. Malamig. Hmm? Naon agad ni Anamid. Ano? Naon agad ni Anamid. Ayoko na. Kain po. Oh. Ah. Diba? Imagine, tag-electric fan. Ito na ka mo, ah? Tango man sa natin. Hindi. Electric fan. Sino na, ah? Pagka nag-diesel. Gusto man sila? Dito ka oh. Dito na bibig. Hawak naman ng stroke ko. 25, parang gusto ko yun. Parang gusto ko mag-milk ko sa tayo. Sewarang. May na. Milk. Eh, nag-una na ako. Pwede mo na ko kadin. Pwede man Ano oras? mag-milk. Ayan Ano na ba? na. Anong oras? Milk tea. Ayan. Hindi pa lang Dapat nag-share na lang tayo ng ano. Ano, nakalive? Hmm. Milk tea. YouTube. Bakit? Ang susukuin labi. Ikaw si Harry para sa mga. Nagbabiker. Ay, inayos na yung biker. Wakas. Ako naman ng gad. Bumukla na original. Sarap. Kaya kami ako. Sabi na ipapawal din sa ito na. Hindi pa na ako. Bakit nag-visit ka? Bakit mo lang yung nangyari kay Jason? Wala mo na, pala. Ano daro naman? Si Jason yun. Kabayad mo? Kasi hindi na nag-aspila ko. Hindi pa pala ako nakapag-establish. Sumig-final na. Parang exam na natin Jason, pero parang yan sa style interview. Doon naman sila sa Tagalog, saka English. Ay, nag-i-erap pa! Hmm. Kaya tinawag sila sa Tagalog kung English na babasabon. Pinag-usad-usad. Adiyan, sa sobrang andal man ganyan na lang muna. Masarap. Muna Ano? pinis Kumain na kakamay. Saling niya, saling ko sa mong basawon. Adi nga ako, adi nga. Ang kuya, Hindi, nag-enjoy kaya ako sa ano. Kasi man ka na magbasa. Totoo man, kaso sa sobrang andal niya. Tapo na po, lugod niya sa magbasawon. Hindi niya nakasabi sa, oh, tama na, okay na yan. Tapos, pagkabasa niya sa gabi ko, tama na yan. Ang galing ka, nag-aba na. Ngayon, nag-alugo. Bali, bali, bali! Hindi ko man nagbalang yan. Maubos, magpapos. Happy na yun. Hindi. Galit ka naman. Dahil nagpapos ako. Unay ko. Hindi na. Hindi na lang. Sen na ba ako sa ustuan ko? Kakasabing ko kung nasa grana sa Facebook. Yung portada na. Kasinggan. Nina ka mo magpaon. Nina. Nina. Ang dami kang viewers na na Jason Dawson na. Dati dalawa ata no. Magkain na. Nasa... Kalabang ko talaga din mo sa bilgad ang tuwasa kanding ah. Hindi talaga Huwag kang yung panding. Wala ko Ikaw lang na pagmating ka na. Ay, papa. Ganto ka ko magpaon na yun.
Alam mo po gawin. Marinig. Ay, sabi ko yan. What's this? Is this red? Yeah. Gabi ka? Sabi ko, sabi ba ang pagkamusta? Isay? Ano, bakit to? Bigla ba kang nauda? Nagsulagod ka pang yari yan. Bigla na nauda. May lipad. Kagaya ni Papa. Nakita ko, nandun siya sa taas ng bahay. Tapos, pumunta ko sa taas, wala siya. Tapos, sa baba na siya. Parang lumipad. May magic Sa power video si ni, Papa. sa video ni Tibuko, nauda sa motor. Dap, buko ko na bayad sa to. Sa Facebook. Sa TGC na mo. Ipinost ni Buboy na sama. Nagkara-comment na sa mga kaklase ko. Elementary. Motor na yan ko, pamangkin ni Lit na idea. Biskado si Tibo. At ayun, shout out sa ano, kumuha ng motor. Buti na lang yung motor. Kanon pa. Kaya nakabalik kasi yung gasolina konti lang. Kaya siguro tumakbo lang ng ano, mula dito sa amin sa ano, 3 barangay lang yung tinakban ng motor. Tapos nawala na gasolina, iniwanan. Nung umaga na naghanap kami, kung dumuro-diretso ko, maabutan ko pa. Oo, maabutan ko kasi alas 6 daw ng umaga iniwanan yung motor. Alas 6 ng umaga. Alas 6, naghahanap na kami. Ay, quarter to 6 nga. Naghahanap na kami kasi pinuntan ako ni mama din sa bahay. Nung diniretso ko, maabutan ko pa. Makikilala sana kung sino kumuha. Kaya lalagyan mo nga ng kanin. Kaya lalagyan mo ng kanin. Ha? Kasi yan? Eh, Bibi, ayaw mo na? Ayaw mo. Nakatakol mo na. Masarap mo. Ano yun? Lalagod. Ano kayo? Katakin pa. Ay, takol man nakain ay. Hindi takol man kaso. Mano sa hindi makanin. Gatin sa nakasama. Ama na dito, Ami. Ay, ika. Ay, lang. Basag ko sa iya. Saka na, nagkaroon pa ka. 9 minutes. Pilis, marapang ka rin. Zero. Ay, nga, nagpailan. Sa 10 viewers, ano po? Daw love you, Rachel. Pagkatapos ka live. Hindi pa rin natatanggal. Hindi pa rin Jason, lamig ka. Hindi mo na nagkakaroon eh. Tapos na siya. Ano? Yan. Okay, ka. Yan eh. Gamitan mo. Sarap. Mango, babay mo. Sarap. Punta rin ang si August. Dinarang ko ng kapon. Ano kapot na? Nabal ko pa. Pero po na darang mo. Kanta na? Usag. Hando. Oo, baka na din yung usag. Pwede mo din papapunta. Isay, tapos na. Tingnan mo na. Nakaroon na yan, nakapasok. Ano na sa sapon? Iba na daw. Iba na lang. Ay, ito, Christy. Kakap na talaga. Hindi na siya. Yes. Ay, ito mga nito ah. Pero, Kaya ba dito mga... hindi ko isipin matinid ko pa. Ano kaya kanya? May na! Kaum na din. O din, sir. Bebe, are you sure? Uy, talaga pala ng galing ka na. Nagtatrabaho pa kayo dito. Ay, hindi pa. Pinaiyan pa lang sa nono. Hindi mo naman yun na ano. Kaya pala ito sinasabi niya. Hina. Yan sila mo. Naggasolina. Bong, may na bong. Kanta. Naggasolina sa 300. Tinaubente. Barbie.
Yun na. Ako na ko Jason, kaya kayo patapabalik ko nito. Patapabalik ko nito Jason. Mag-graham. Wala ang pika na mamakalun ka. Lang tanong sa kaya. Nakalive po tayo ngayon. Live na live po. Live na live. May engineer nag-inom sana si Mama, ubos? Nakandala ko ka. Inom lang ako sa Nagpag-is baga talaga kayo mga engineer. Congrats kay Manay Jason. Thank you so much. Di na ako pa. Kasi Ano pala na ako diabetes. Dapat pala na sugar. Iwasan na, di ka pwede pala masobrahan sa diet. Dahil malilibong pala nahan. Dapat pala balance na. Kapag nalilibong na, pwede ka mag-count sa chocolate para maging balance. After, pwede pagkalibong mo dahil Ano, tayo kumain? Auto. Busog na. Pagkalibong Antok na lang. malibong dahil sobrang taas man. Umabot na yung antok ko. 15 viewers sa lupo. Maray mo din ka. At kuya bulong. Ako, pinilala ka siyang bako. Pero napuno na ka, nagpa-test. Hindi nagpapacheck up. Mataas. Buko. Mataas. Ano yung tangan nito niya? Pero sa blood sugar niya, nagpabalibo. Hindi man. Ano pala? 24 ko. Nagpa-coffee Aileen. Pero kung nagpa-medical, Mataas na ito pala. Ang ganina sa 500. sa cholesterol ko, Diabetes, 19, active na. mataas pa sa cholesterol niya. Wala, nabalbal pa. Ako kaya kayo. Balance na naman. Pero ano yung Hmm. Dapat ako na isang basta akan talaga. Alam mo, Gulay. busog ka. Mama, ginatikutan ko sa nasabi ko lang niya. Adi ba na? pa kanina mo. Pagod nagtuber. Pasti mo man kaya apat na ito. Dahil nagtabas na. Diet mo sobrang baga. Tatawag. Ano may nagtatawag? Yan mo lang yan. Che! Hindi ka ko din matag, sasakto lang. May tumatawag. Busy tayo. Sabi ko, bukod na. Gaya nga iba. Nakadalawang sagot ako. Inaandal na. Eh, Ikaw, di ka anda doon. So, naman dito ako na. Nabas naman sa kanya. lamang din lang ito. Bawal man. Kuha. Ako anak. Pagmasali ko. Pagkarne. Pero paglakay ibang sutura. No choice. Wala kang no choice. Hmm. Di man nagkarne, bigkik lalo. Lalo. So, ano, Sir Jin, lagayan ka. So, pinangigin ka. Yung task ko, Ayan sugar. po, hanggang dito na lang yung live na to. Ito, pinakauli ko kasi. Ayan, maraming salamat po sa mga bumati Gagawin ko naman na. ng happy graduation sa akin. Pakaya ko. Maraming salamat po sa inyo. Yun. Nagulong na lang ko, di sa Nagpapalak sa Hindi ko alam kung bukas makapasok. Depende kung ano yung mga hangganapon kasi may okasyon din sa ano. Kamag-anak nila misis. Mag-anniversary. Parang tutulong ata ako. Kasi magkakatay. Magkakatay ba doon? May? Magkakatay? Ang magkakatay may? Sir, magkakatay yan. Anniversary? Magkakatay pa na. Kailangan natin tumulong. Depende ka sa ano. Hindi ko pa sigurado bukas kung makatulong, makapasok. Basta bahala na. Ayun, maraming salamat po sa ano, pumasok sa live ko. Inaantok na ako. Parang gusto kong matulog. Yun, babay po at ingat kayo palagi at sa mga ano, mga sponsor dyan na Kaya Vlog. Ingat po kayo palagi. Salamat po sa inyo lahat. Mga viewers natin, solid.
Salamat po. Kaya ka. Ayan, bye-bye. Sikat magka. Bye-bye! Naantok na ako. Kung naman ng hablet ko lang sa mga tadi pa man kami nagbuo na sa amateur. Ikaw pa na sa nakakabot sa mga daran kasi ikaw blood ka. Ayan.